natin itong Google. Open sa one. Ito to na. Ito.
labas ng bangko. Labas ng bangko. O, tiga yan. Tiga yan. Labas ng tayo. O, nakuryente yung lumabas o palabas. Bukod yung kaya.
Game man. Anong kawat yun? Night shift or crowd. Anong pangalan ng kawat na yun? Hindi ko. Good street, good story, Ayun ang yan. Gawan. Makabi. Wala ka nga. Asi lang yung asi. Papagilan. Papa.
Papa, ini oleh Ano na lang? Wala, iyan pa ha. Alam mo na?
Oh. Dahil ang muna pa. Ano mo, kuya? Basa ko. Dahil. Baka. Yung ka. Ano na doon?
Papa. Wala ko na.
Sino pa zero? Okay.
How to sa to?
Yung sa pagmamahal. Ito na siya lang. Isa to. Pero ano to? Ay, sa trio eh. Makalipat kami. Makalipat na namin. Ngayon. Makalipat ka na. Minum din siya. Sa akin. Lahat sa loob ng bisbo mo. Makalipat ka rin. Maliwan ka. Ano, ning kuntunod. Oh no. Password yan niya, ano? Nagdaw na. Hindi ka namin nalipat namin yun. Then, mag-important lang dyan dahil dito. Mali mo pa. Wala. Hindi ako nagsinan na. Ano pangalan? Basta pa.
Ano? Mixing tour, 26. 126. Ano ba sir? Kabuse? Eh? Oo, kabuse. Ito, Luna, tawatan ka na. Tawatan ka na, kami bilang sa mga ito. Yo, buhat mas kayo na ito sa ibuno, pinapin mo, kami dito kami. Pinapin mo matibol. Kung wala, parang tumatas. Kung wala, hindi pa nga rin siya nakakatago. Gusto kami na. Ano nga ba ni Lady? Ikaw man na. Boss, ito mo.
Ano gamit mo? Ano? Hindi rice ko lang tapos Laban na bullshit an. Para kuwanin ka ito na. si Magi ng fried rice. Saka ay mawawala ko sa isa. Love. Kasi pinampingla ako. Tanga, cancel! Dikis pa anong pinaan?
Wala na. Ano pinagawa ba itong pangalan ng friend? Ano pa ng sapa? Tutuliwang. Ikaw. Shit, man. Sapa, tutuliwang. Ano? Bukam. Dragon. Boy, dari cat para DOY. This one. Ha?
Yan, linis mo na yung mga ko. Ano? Ako yan. Pero naglagi sa bingit din. Doon na ba? Doon na ba? Ano? Kumalat ka. Ano, surundi yan, bigyan mo yan, bebe. Para makapag dumandi na. Uy, may kita. Oh.
Ano na ni Jay? Nakasunod na nga ni Jan. Start. Wala na po rin ko yung nag-say. Ito, Aiden! Wala pa! Oh boy, eh. Wala na. Oo, tapos. Butik na magaganda na si baby niya kay Aiden. Sabi mo din na ito ko dahil. Ganun mo kami gabay kay. Sabi na kami. Hindi ko kumalit pa. Nalutod daan, nalutod ka. Ay, galing. Ay ano, yung kayo dyan, Mark. Wala naman ito, kuya. Ito na. Ako na hindi. Pero kita ko yung kwa. Ha? Pero bakit kasi nilalaman sa lahat? Kung dinig ka, wala. Oo. Nag-uusap na pala siya. At hindi ako nag-computer. Well, dapat hindi ka tawag yung paratos ka mo. Hindi ako nag-computer. Kaya ka mo daw ganyan. Oh, tapos yung tanong mo. Punta ka. Hindi mo na mag-punta.
Pag mo na, Mel. Grupo de calendario. Ano pangalan? Nakakagiba ko ba? Bullshit talaga. Abang, hindi ka? Abang, wala sa hato. Back? Uy, paano ka dyan? Buta ka lang kayo, oh, my baby. Ano nila? Hoy, may Ay, one big one. ay, ako. Nagpapagat ako. Uy, ay, natur! Nakapag-limit ka naman. Nagbuwagaw niya. Uy, look! Hindi ko alam ko. Ano ka dyan? Pagkan lang, wala ba ulit? Ala ka dyan! Ala ka dyan, Nunoy! Ala ka dyan, Nunoy! Ala, Nunoy! Nunoy, magpunta. Sayang mo. Uy! Wow! Ah! Kaya ba yan? Ika hindi na. Oo, bakit ka din ko? Wow! Yun na, ito, bubo. Diba, nabili ko? Ika hindi nag-ring. Uy! Hindi yan pwedeng ginagawang bata. Hindi na yan pwede bata. Isang bala ka na lang bata. Oh. Tayo, makagapay.
Hello, bata. Hello, bata. Hello, bata. Sa aga, tapos sa Sabado, Hello, Linggo, bata. kaya makakawat. Pati ko na ako. Isip sa trip. Bali. Beef. Ba't ka na siya mga sapato? Pero ka lang. Opo. Mura, bumilaki. Umin, malipot, umin. Subok. Para mabukal ko. Ang gamang kapal nga siya ng gamit. Naingit ka sabi. Garilyo ka na sana. Oh, magsalita na ako. Puros nang sanalit nila, ano. Ah, yan na. Ay, naman po. Babang. Sino ako? Ay, Bumo. Dili ka pa dili. Dati si Bibi. Nandun ka na mo. Yung bukas. Akin yun. No. Uy, makakawag gago. Ang gago mo. Ang gago. Ang gago. Mama din ako. Last ko sa akin, tol. Gago, gago. Ano ba mo ikukulat na? Last ko sa Ano mo iyak ko rin ako? ano sa kumbira, sa kumbira. Ay, sinabi ko ngayon ka lang mo. Kapaya ka rin. Kapaya ka. Oo. Ang yan, ang yan. W. Eugene. W. W. Di na ikaw mag-date? Ano na, ay, ako. Sige na. Iba na. Wala na yan. Huwag na nito na lang. Meron daw. Date ka na. Ang galing ko na kung may di ikaw sa mga sorry. Sige, yun. Di, di. Ulit
Takayulaan. Even, bago ko na yan, hindi sa kitchen. Pastor, Dati Dre, bali na. Hindi na dyan, hindi na. Ayun na, hindi siya nila issue. Kung kiri nag-giro, ano pa po? Hello! Pag nag-iro na wala akong taka. Ano mo yan? Uy! Sa'yo. Ano, doktor? Ay, wala. Basta din yun. Wow, yung aking Bawal ako. Wala naman yung mga nagsipuga. Ano nyo naman Dre? Ano ka ba? Start na dyan eh. Bawal hindi na kong buwan. Pas, bukas pa ako. Kaya ka na yung buwan. Hindi mo na bumubuka. Hey, nag-gira yun! Ngayon sa kamayo. Hindi na ka, ano? Paano mo ka ba di? Hindi ka dahil sa tayong mga Bisa eh. At dabi. Hindi nga nyo yun sila. Wala. Kami pala sa phone, sa to. Alam ko na bigis sa phone. Wala. Tama. Lamay. Ano? Wala ko kung wala, Jay, wala. Pakarin ka lang. Eh. Ah, hindi na mo. Ito? Ito? Uy, ay, Ay, wanti ko ah. Mura ka pa rin ba? Kung ataklo, akin si. Pero, ang duwa, pwede ka mag-liray. Diyan ako, dapat ako ito. May konti, may ano. Uy! Ano ba ito? Here. Apat pa na, dalawa ko na pag-isaw na yung sundin. Mga ganyan. Ito lang yung pag-amin. Ano kanta yan? Ano kanta? Nabila ah. Dami kasi bago. Takbo agad na. Pag ako naging zombie pa, bakit? Magkakaroon ka naman sa ako. Hindi ka, be. Ay, putang na pulo. Ah! Pero ang buhay mo mabawa. Uy, kukoy ko, kukoy! Kukoy! Huwag niyo gigayahin doon. Kukoy! Kukoy!
Tukoy! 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 Nandito ko na. Tukoy! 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 Pang... Ay, puta ka! Nahulog na rin. Huwag yan din. Hindi lang na. Hindi ako lubi. Ba't nalo yung mga nila? Isang ang bulok dumalmay. Duman ba ang nilin? Bigyan ako, James. May nag-aaral ano? Mami, bigyan ko na lang. Yes. Hoy. Hindi ko kami ka na, Mel. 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 Ano yung bigam mo na? Ako din kami. Wala si Kamaro. Hindi, bibi. Warranty ka din eh. May muhay kumiha po. Para si kami po. Ay, God. Hindi kami natakbo. Nakadyo ka. Isu? Isu ka man. Ay, pati ka. Wala ka, Gogoy. Wala ka dyan, Gogoy. Wala ka dyan, wala ka dyan, walang Gogoy. Gogo ka, Gogo. Bilis ka na dyan. Sige, boy. Gogo yan, Gogo. Ganda to. Ako tayo, Maynard. Madali ka na sa pada mo. Padahan. Hindi ako nag-biro. Ako nag-biro. Ano kay Bibi nag-biro. Kapila kami. Ay, ano na rin. Ako, 50 lang yan. At nadadig ka na rin. Open mo. Wala ka dyan. Sikat ka. Email. Kapila kami. Wala ka naman, wala ka naman, wala ka naman, wala ka naman. Magaling ito. Yay! Ang sakit! Ang sarap! Wala nito. Kaya mo. Saan kaya nga ito? Bumukha na si Jay. Hindi ko na mapapasarabay ko na. Kaya kaala ka dyan pa. Utak ko. Hindi, magpasarabay ko, Jay. Bumukha! Ay, ganun ka. Bakit na si Jay mo yun? Bawasan na, 2026. Bakit? Yun yan. Makuto mo nga ay magpatid. Hindi mo talaga. So ano, associate. Yo. Pagsabalin mo na. Puta na ako. Uy!
Wala na lang kayo dito. Dito pa lang. Dito daw, Gio. Mauji mo na naman ako. Parang mamibis siya. Uy! Pero mali. Pero mali. Uy! Pinas! Pinas! Nagbalit ka pa. Dito na, Jay. Tawag ka lang sila. Wala akong gulaw. Ano? Sakaw ba ba? Hindi mo balik-balikan. Kaya. Kaya ginawa mo. Umulat ka, nabali ako. Umuha ka ba ang mga linaw yan? Umuha ka ba ang mga linaw? Tingnan din na siya mamutas siya. Sir, Ano ka nabulat sa'yo? sir, hindi ka mamutas siya. Sunatinutan ba ka? Ayun ka gilid ka. So may parang makantay. Pagluhan ako na ako. Ang yun ako. Ano? Ano sa siya? Ako lang may... Ako po ka? Ano? Likod. Video. Uy! Order me ano? Naman.
Sorry, I'm making so mistake of my sorry. Sabi ko lang. So, ano ba lang? Yung sabi ng baga, yun, sage. Right? Making progress now. Ay, yung hindi po. Sa mga investigations may taas. So, iba, manya o naman sa mga papers natin. Yeah. Wala man dyan. Papers natin. Sa papers natin atin. Yung ano,
Ay, magiging ito eh. Oh, dali nga tayo ng round. Ah, sige. Okay na. Uy, madali na ito. Ano ka boy? Ay, naku, hindi ka. Ba't ko lang mo?
Ano ba, Roger? Open sila portable.
Wala, lubog mo yung... Uy, kaya tulong. Ito na ko, lubog mo dapat. Okay. Kung lang din mo, meron na ikaw. Gusto mo? Ano? Ano nila ako par? Nila ako par. Patay niyo. Magpapasabi ng iyo. Ano ako sa akin? Ay sa kokre. You know? Kuchilyo man. Ayun, ang sama ako. Kuchilyo.
Ano yung sabi? Shipping. Wala mo naman na shipping. May naninikat ang mga youth na ini. At bang mo naninikat naninikat? Pasang ko ay ito. Kundi ka kahit nakasinilas game, nagkapunan lang ako ang bitis mo. Tama ko ba? Ayun siya. May panglaro ko. Hindi talaga nag-ano. Hindi mo nag-ano. Sino ko? Kaya naman. Oh, siguro. At nasa to,
Ayaw ito. Lord, Ini talaga. Ang ganda ah. Okay. Ito nga daw pa. Ay, yung ano. yung duwa na kita. Hindi, bullshit din yun. Dahil nahirap ko yung direct na. Kaya po, bullshit. Ma'am, putang ina ka. Grabe naman.
Para yun. Like, kumakain na tayo. Paham. Oh, ay,
Opo. Kuya na ano po, sa singin po. Hintayin sa inyo. Dahil ako maaari, walang tawag pa. Sabi na, bar. Okay. Tawan. Okay, Bar, record. Open ko na naman. Yung video ko. Open sa to. Open ko. Uy. Kami nila ako open ka na. Agang na nga, pigano tayo! Babad niya. Diba kaya kasi yun eh? Ito nga ito talaga. Paglutong talaga nga eh. Balik na nga eh. Yung wala. Parang kaya Apa na ka mo lang? Tumayot tayo na. Ako na yun. Sino Bob? Bob. Par mo ah. Ako pa ah. Hello. Hello.
May hero ka din. Bobo. Goal. Bubula ka na yun. Kapira ka na nagtaas, tumbo ko na kahit. Babalo! Bang! O talaga nga, kahit tingin po nakasaba ako pa, nagtatarang na hindi po pa nga yun. Kapira ka na yun. Bang! Dito na nga yun. Pagmati na nga yun. Kahit hindi ka na yun tayo. Ito nga yun. Ano na mga yun? Ano pa kaya nga yun? Ano, pag naka 5 days ka na, tapos 20 days, may meron ka. Wala ka, hirap ka. Lang nakatama. Alis na pala ako. Alis ko naman. Ikaw. Ano ba? Bugawin ito. Dalabar ko ka, yung paro, sige lang. Ano ka na, ano ka na kaan, salim niya ako. Eh, mau bening. Dua-dua na wala pa na ride. Ang kaya na ride. Uy! Talaga, gusto mo kayo. Gusto mo kayo siyempre. Uy! Ay, putay ba mo pala natin? Bakal natin. Boom! Easy! Marayuan. Hindi ko marayuan. Kaya sa ito na po ito. Agree. Ay, mahal boom! Easy! Kaya laro. Diba yun? Kaya laro.
nga pabaluyaks. Pag yaw na ko tagot. Taram ka, nagtaram ka. Takot, bakla, babalo. Pagdulog ka kanay. Uturo, pilapin. Ito talaga nga, pakasensor na. Babalo pa lang. Wala na ito eh. Wala na kami. Wala na kami. Kasi nung isa lang. Nabawas ka na, ano pala? Legit, parang popcorn. Oy, pinistul ako, hindi wow. Yes. Marami naman kaya. Walang ganipart, no? Ano? Ano? Bro, Luzon. Kapil kita rin. Kaya ba? Yeah. Good job. Patay na, ano na ako? Dami ko pa ako na yun. Anak na ako. Yun na alam mo. Yan, babalo. Yan ang babalo, yun ang tamuro mo. Hindi ko babalo. Dalapan sa talas babalo na. Waya. Meron ko dyan. Utang 60 pa lang mga palit na yun. Ay, Sol! Ulit na doon. Ulat na doon. Ulat na talaga. Ulat na doon. Ulat ka, Maro.
Uy, wag, cool. Ito ang dodge. Oh, ano? Mana kasi center, alam ka, center mo. Delikado na ball. Balik na dyan! Balik na dyan! Isang wala mo. Nagtutungan. Jason! Jason! Bakon. Dulag. Jason! Jason! Hindi ko yung Tanggal sa isla. Ito yung pa yung... Oh, di ba wala ka nag-get kami? Ano yung... Hindi ko yung eh. Ang mga dyan ah. Jason! Tanggal na Jason! Ano ba lang ko doon? Di ba bangat? Di ba bangat yun o? Pastigan sa lahat. Ay ba? Ano yung mid? Yo, crusay? Mismo batang na. Kasi ito. Mismo kayo nga pa sa pamuli ka ba? Ito nga, ikaw na mag-nuha dito nga. Kapal na pala na. Doon, kami naman daw. Uy! Oh shit! Uy! Ang kaya na ayun ka. Hindi mo saro! Shit! Bobo! Meron ko naman pa. Hindi ka na. Meron kita, ano? Kasama ko ng baba. Yung panama. Ganun eh. Hindi ka ng buhay ko. Sorry.
Oops! Ano doon? Ayos ka. Kumigilay ka pa na mga ayos ka. Babalot ba? Mura kayo pa na. Kaya ako pa mga ayos ka. Kulong kami kasi na ayos mo. Kami dua, kasulo. Ano? Oh, ano? Ka pa lang. Pulo ka pa nararan. Bago pa naman. Lunar. Yan! Sakto kayo pa sa Dapat ito yan. Kasi ko si nagkapaw naman. Ako ngayon. Oh. pa. Kaya nagkabuhay ko ah. On the way, I am the tiger of the fire. Oh no!
Ano? Kapabarya.
Bobo ka. Hindi pa tayo.
Dua, lupa. Mamaya daw na. Pero, tayo lang sa may libre na ako. Ay, ka. Pinaano na ako. Ako, yun na ba? Nakakagod. Nakakita ko ba? Yeah. Oh, isa na. Alright. Uy, Dol. Uy. Okay. Ano? Ika na malay ko mabalik. Doon, mga ano mo? Yo. Hindi ako pupunta dyan. Ganito po ako.
Si Ayla lang tayo. Ayla lang kasi. Siyempre, ayaw.
Alam mo, no? Ikaw, hindi yan naman. Para bang hayop ka?
Para sa
Ha? Wala.
Dapat na.
Ayan, charges ko lang.
Anak ko lang.